idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Tayon, papagayam. Ibasa na ito pakasalitaan ni pagaya po ito yung tsari nga napolwan sa dinuitan ti ayanda. Ayo. Sagudayan nga rin ti surat ti pakasalitaan idi kalman laeng ni pagayam tayo yung tsari. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanakigtot ni Emma. Idi makita na no asino kami nga inlukatan na itiri daw. Chari, sino takaduam? Isani. Sani ni Chari, the best friend ko. Ala, sa bali man ang tita. Basta rin ka na kami different. Alang iti, saan ka pa nangan? Ano nga pakangkuhod ka na kayo? Kaya gluto ka na. Ni happy nga dito yumayan nyo. Mailiw ka rod keng ka. Tiyan mo ka kaya nagmemesa ka kaumay, titimawag ka. Duwa ka medgayam. Mabaling ka di, pastor ka na kami. Sige, sobre kayo. Si Akbay ngamin manong nemi ni Sani kaniyak. Kimip kapakmat ngay marakop keng kuwana. Kapot na mailiwag keng kuwana manong. Napangkam nagbuya ti sinang muna manon nemi kat ito nagtipag sinyan na aron ng tirik namin. Mapangkam kumag hotel manon nemi isupay kunan. Awang ganit yung mga papananta nga libre. Nimit sweetheart, nakaibimot ka. Nabibidas to ang libre. Nauma ako dito hotel. Naging gaman nun na may naparunod ko ni Chari. Iso nga tinawag at iso na yung bagak nga umayak. Tamo na kisisyak. Ngayon man damat kadua. Siyempre kami manon na may kinrekip ni Emma, inrekip ni Emma manon na may tiri daw. Anang rod? Kunana. Ano di ba kanta sila? Ala, adadamamaki ni Papa, mga numamuan na. Kita, namam mo na sa mga ibagbaga. Ang kalaki ba karigurada at yakin daya amin. Sige, nakalukat. Nakalukat. Nadalos mo lang, oin. Hindi tayo ito eh. Tila aramidan na. Si Kamat. Di aramidem, kabayatin nga. Yung kapanti ilit tong kalmay sa kata kami. Ilit to na kami masita na. Ore kita, manunga oras. Masa lang oras, mi. Makaluptok ang tumatin. Sige nga ron. Tinurong min manong nemi di sila ngayon baga ni Emma. Kaya makastrik kami manong nemi ng rekap ming ngayon lakti. Ridaw san min ngayon yun manong nemi di sila tumin dyan na lawag. Taada sumbrek ara na ara tilawag tiya. Street light manong nemi nga sumarot iti sarbing nga rekap ti tawa. Hinagkat ko ng darawatek manong nemi nga tinulungak ni Sani nga nangikat darawaten na kabayaten nga aglanlanang dagi di bibig mi. I miss you. Si Kamang amin. Kapag nga saan kang timawag. Nagas ano, busy ka. Busy ka ti trabaho. O na busy ka iti sa bali nga lalaki. Saan mo saludsudin pa rin ta? Basta sikat ka iliw ko awan ti sa bali. Kayat ko, tuloy-tuloy iti relasyon tan.
Kaya't kung saan nga, maputputa din, sikaman kami. No, daman naman sarakam nga sabali nga lalaki. Makirelasyon ka man. Mano nga lalaki ti biyak mo? Ha? Ha, nagkatawat ti saludsud. Ipapanta pa lang mo na ti ilit tunggal may sa katakta. Love me, Sunny. Love me, please. Di dati-dati nga lahing mo mangruman sa kanya. Oh, Sunny. No, di ka lang naimas. Di ka kumakahit ka din. Oh, Sunny. Iti barukong ko. Mailiw kang ka di mansanas ko. Kitong pare na met manong. Oh, nanyakit kami dito nga. Aramidek manong. Sana ka mapnag iti may mis. Kahit kung maramanan, hindi sa sinumti kastar. Kahit kung maram... Oh, Sunny. Oen manunemi no aniya ti kayat tiriknak. Kahit kung atun uyan. No labsak ti agsao manunemi no awan ti available nga nakasagana. Kata adda kursunadak nga lalaki o rejak amog yudak latan manong. Sa ako sa ludsoden no kayat na. Kasta ti arig na. Ngem samat kiti akas tamanong. Tsaka mo no apay kastuyak. Nasingpet agmat nga dati idi manong. Adda sawak ngem may nga soldado. May destino ti adayo manunemi. Ket gapota awan ti asawak. Dito matin na rugyanan na manunemi nga naglalalaki yan. Timat ka di asawak manunemi ti imuna nga lalaki ti biyag ko. Ngayon kapata, may iliwak. Tanay destino ti adayo. Kan madamdamag ko manunemi nga damat sa bale nga babae iti biyag na iti destino na. No maaramid mo, maaramid kumit ko na. Si Maruno ini manunemi ni Carlos nga nakirelasyon. Awan asawa na manunemi. Idin tutasyak ti siya asawa. Ngem, idin maamuan manunemi ni Arnel nga asawa ka soldado nga adda baba, adda lalaki. Bimakasyon manunemi kat sinapul na ni Carlos. Imbag ta saan na nga nasapulan. Kat papatayak, parakpakik ko na. Nagbuteng maten ni Carlos manunemi nga makirelasyon ti asawa ti soldado. Kalpasan ka ni Carlos manunemi si Maruno ti may katlo. Kaskas di manunemi. Ngano kasta nga maamuan ti asawak ti amin agbakasyon kat sapulan na anupan na dagiti agbaling nga lalaki di biyag ko. Dua ti putot ni Arnel kanyak manunemi. Aging nga dimteng manunemi ni Melchor iti biyag ko. Nga idi maamuan manunemi ni Arnel nga damanin sa bali nga lalaki ti biyag ko. Dito yan ti ultimatum. Insi na nakon man. Pinapanaw nak idibalay mi ket inala na dagiti duwangan nak mi nga kinaden nana. Intugod na itinakaidestinuan na. Awanin ti damag ko kadakawada. No ba'y mailiwak kadagitan na. Ni Melchor manunemi iti arig na may kaduwang asawak tanapututan nak titalo. Nakigtutak iti agring manunemi ti cellphone ko. Tanaka pakibagaban kini Joey nga madamat programa. Sino da pakibagaman? Sino Feli please? Anak matawagan, tawagan kan madamat programa. Kaya please lang. Nagbibuy ka Feli. Ni Joey Aguinaldo. Pakibagaman. Nagpaot kami kini Melchor manunemi taarig na agasawa kami. Tanadan kami manunemi iti talong anak. Talong kanita mo na dua. Duat anak ko kini Arnel sa duamet manunemi kini Melchor. Naurnos idin manunemi ti kasasaad mi kini Melchor.
Tada idin negosyo nga pagtintinulungan mi. Kaslawan idin tihilig ko ka nagitil lalaki. Hindi pa ilang manong nemi nga gayam ko ni Emma. Adamatan asawa ni Emma manong nemi sunalang tanda di abroad. Nga dahil tatika po na apay nga isuda ti anak na nga duwa kan nagitinagan kang kuha na tikap kabalay na. Agtab-trabaho no pa adda ti abroad ti asawa na. Gayam ko idin manong nemi ket asaan nga mauma idi nga mamagbaga kaniya. Amo na amin manong nemi di pa kasarita. Mamali nga may naganan na aming nga lalaki ti biyag ko. Kat kuna na kanyak idi tagdandan na kamin nga duwan ti anak mi kini Melchor. Friend, agtal na ka dito na. Gusto mo di detan. Siguro, naglagi pa, napututan na kan. Napintas ti biyag yo. Napintas ti progreso ti negosyo yo. Huwag nga ron, ditoy ako na. At suportaran mo lang anak mo, kini Arnel. Ako suportaran na, napigsamat ti sweldo na. Ay, suportaran mo lang, gagangay nga, dumati kwarta mita. Yamsang ko kasi sinuportaran da manong. Nagurnong kami, kini Melchor, manong nemi, ket idi tatalagang ato may igamak a kwarta. Manong nemi, sa anin nga lalaki tinasurot ko, nagsugalan. Iti kasino. Banag meten nga pangapakaan ni Melchor kanya. Anong nemi dito'y ko nga namammo ni Sani. Kad ka po manong nemi, tano adda sugal, adda arak, adda sigarilyo, adda pahin lalaki, wano babae. Saan ko nga pinanunot manong nemi ti singpet ni Melchor, ti kinasyat na kanya. Nga kinayat na kitilikudan, nga ado idin di kiti lalaki ti biyak ko. Nagkarelasyon kami manong nemi kini Sani. Wain, ti may sa nga gundaway nga papapami pa nagkasino. Nagbuenas kami. Gabuta nagbuenas kami, manong nemi na pangkam naginom. Nagpulutan. Madamdamamatan manong nemi kat ararakupan nakmatan ni Sani. Wain, kat magustok matan nagita arakup ka nagek na. Aging nga nagtungpalan na napang kami ti hotel. Daitan, tinangrugyan ti relasyon mi kini Sani. Madamdamag idin ni Melchor manong nemi patpatigmaan na. Jari, araramid naman. Inawat ka, inayat ka, idi, tilikodan, kinagaraw mo. Kadon di kita lalaki ti piyak mo. Insina na kati asawa mo, gamot ti kinalalaki. Ita, siya akong di alig na asawa mo, siya kong itantilip ni puto. Natala ka man, Melchor. Sunod ko na ka. Hanggang nagulpot pa. Kung akman nung nagbalbali ka. Manunutim ko nga, dumakdakil na kita nakta. Bumakbakit ka mat, umararim ka. Manaksin idi kay ni Sani manong nemi at dapay kursunada. Medyo natainganan ng kuwapo manong nemi. Nagkarelasyon kami kay ni Rodi. Idilikodan nga da ni Sani. Idi maramanak ni Rodi manong nemi. Sut kadaklanan ko na. Insina kon ni Sani. Itilikodan nga agaw awit ak metlata itidan na ni Melchor kinagiti anak ni. Imagine manong nemi at daniti high school digit anak mi kini Melchor. Kaslak palag krik na nga teenager. Naroon na iti nagkarelasyon kam kini Rodi. Ngayon tamatan manong nemi tinang sinaan kanyak ni Melchor. Noan niya tinaramid keng ka ti asawam. Kas tama tiramid keng ka. Melchor, talaw ka. Kadawang pibiyang mo ka nagitanak ko. Balay ko neto eh. Suwang talaw ka. Hey, pagsalitaan ito ba na? Jack, kayatan! Naumakon! Huh. Di mo ka dimadlaw? Nga taan ka ng kayat? Manipo di mo adaman ng lalakim. Awan, Jack, kung mairusok pa iti makita ko. Makinaay ka. Kapotawan tintres ko. Di ka lang mapain? Ano kalas mga babae? Yung malalaam. Melchor, pagsalitaan. Saanan? Ipagpagawang ka lang anak ta. Pagsalud-sud amida. No kayat ta kamay. Anak,
Papanawon mo ti papangyo. Kasal ito ni papangyo ta. Igawid ta. Saan nga mabalin? Sino pa ti inayo? No awana? Mang, kaya't mingawan ti inami. No kastamit laking ka. O, makitam. Nangig mo? Nangig mo ti inoon ng anak mo? Mangibabayin kayo, mami. Suwang agtalaw kayo. Agtalaw ka. Naisaganan ti kita rawatan. Kat saan ka ito nagpagpakita? Mapangka ka na kita lalakim. Gawan idin tinaramidak. Inbalayan nak manong nemi ni Rudy. Siyempre, ang problema ka, tadamat ni Rudy. No mailiwak, ada ni Rudy. No awang kwartak, ada ni Rudy. Nimin tuloy ko malata manong nemi tinapanak ni kasino. Nga dahil tamat tipang bugbugbukan kanyak ni Rudy. Giloko. Si kapay lang tilalaki yan ang bugbug kanyak. Tinakarkaro tinaramid da, loko. Pinapanaw da ka. Kahit no papanawag kami nita. Kahit ko pwede pumanong, tibugbugan nak. Tunak manong. Pinanawak nga rod manong nemi sa lang siksika tilalaki ko na. Aging ka manong nemi mga ligip ko ni Sunny. Tinawagan. Hello? Sino dating? Ditak malasing? Sino ka konak? Ni Chari. Chari? Yeah. Mabaling ka din nga. Silpuan ta tinagubad nga relasyon ta. I miss you. I miss you too. Kumusta ti pamilyam? Okay kami. Huwag ka lang mangriribok. Awang ba't tipanggap ko mangriribok. Jack, ba't di ka matranta nga agawan manipo dito pamilyam. Kailiw ka lang. Mabaling ka di. Pagkitaan ta. Inton ka no. Intonal daw. Nubigan. Lance. Sige. Nadaitan manon naming nga nagbuhi kang tisine. Dito yung anaaron ng tirik namin. Hindi to hotel ko makauma to hotel. Kadeta ka po na manong naming no api nga tinawagag ni Emma. Ngayon nga kandamin ti kwarto manon naming kat talagang may ili tunggal may sagadakam. Sunny. Ang pinagbaliwan nga laing mo. May kamanuak manin. Saan mo sulsutan pa may kamano ka? Kahit kung nga steady akong keng ka. Asawain na. Asawain ka? No, danasawak sa dasawam. I mean, dinanak. Pututan na. Tsakayat na naputot na keng ka. Ano ka sa nagsikok? Sunny. Manong nemi na epanti pa nakailiw ko iti sex, iti dayta kang gundaway. Wen manong. Gabot na ringgor kam siguro manong nemi imbang tanalpas kami. Ipidwami kumapay di agtugtog. Chari. Di kayo mo. Pamalingin tamanganin. Pidwatan to madamdaman. Nabisina ko. Sige natin. Remor kami ito kwarto. I'm sorry, friend. Naamon ta papakin ni mamanganta ka. Nanday tukot mga lalaki dito. Nagringgor kami. Sorry. Saan ko nang paot pa dito? Ngimangang kami pa yung sige. Umay kayo, tumang kayo. Naan kami manunemi kat ipakaasik kinitya ni Emma ngomyan kamlangin saan nga mabalin. Siyak tuong tanda papakin ni mama. Napya kumamat no nasiat ka. Ana? Sana ka nasiat? Sana ka nasiat gayam? Nga kasat kahit ko sa wen. Napya kumamat no nasiat ka nga nasiat ka nga gayam kanya saan ka nasiat ti kinataom. Amo da papakin ni mama no sino ka? Kat saan da kaya hindi dahil nga balay mi. Kaya nagaramit ka dito ti kinadakis. Panagbasbasol.
mga kanon, nagmalas kami. Hanggang ganun din. Sabi kayo, di ka man pang gamit ng hotel. Sige, kami tuloy yung hotel. Ito nga rin hotel, tinangituluyan mi manunay mi. Yung kaslaawanan, tikaanas ko. Dito kami nga naturog, nga nabigatan, kinisani. Sweetheart, ibalayan nakman. Baka saan nga kaya di budget ko. Ag trabaho ako. Sige, ag tinulong tayo gastos. Sa lang sisya. Okay. Ag trabaho ako. At doon dito mga strict ang trabaho. Sige nga rin. Isa po lang ka rin pagkasarahan, ha? Pagkasarahan ta ko naman. O sige. Manong nemi, da kami kinisani. Itinagtultuloy. Aging ka manong nemi, nga tamarikrik na kitibagik. Yung sanggong ikaskaso. Ito na minsan manong nemi, panagsasalita mi, kini Emma, itiya, telepono. Tagos nga nagulawak manong. Napuutan ni Nonyat si Maron na pasamak basta naulawak at natulid ak siguro. Nagsublin ti puot ko ang nimi. Ni Emma. Hello, Emma. Tinawagan na ni Sunny. Imbaga na nga, intaray na ka sa ospital. Ket, wala na kastaon ni danag ko nga. Imagine, kasasarita ka ti telepono, kalpasan na, nakangig, nakanabtuog. Hello ak nga hello. Tinaramin ko. Tinawagak. Isani to bisina da. Ket ni, impakaamok. Nagawin iti kasera yo. Ket nakita na kasyat ka sa sad mo. Ay, yung bagtadagos nga nagkuti. Siyak kumaati, umayang yung damot ng brak. Nanat ko na ti doktor. Under observation. Ano ang di marikirig na? Basta marikirig na kang ininot ng kapsutak. Mga anak man. Anak man nga po'y puyatan. Imbagak iti doktor. Luasino ka. Ana? Imbagam kang kuha na nga, wayan imbagak. Tas siyempre, ang mga kunak no, at pakinaigan na iti kaadun nga lalaki ti biyag mo. Yung tayo ito, api imbagam. Kat kasapulan nga rin tayo, ano ti background mo talaga. Kadano ko na. Awang ka naman pakinaigan di sakit mo. Ti kaadun nga lalaki mo. Nisani nga rin din. Babaling mo may tumatagbantay, ha? Nagpaotak sa ospital. Dahil dati ko na ito, doktor. Nagawit ako. Sino magbantay ka niya? Di orayim ni Sani. Kasanuno awal nga hanga umay. Kadagpay sumanong na yung minagpat ng awan ti kadua. Ori ti kabigatan naman nung nemi. Awan kadua. Mrs. Nurse. Plaplat with the BPM. Tapi nga awan ti kadwam. Awan ti bisita. Awan ti magbabantayan ka. Baka manamdamangan tadanton. Sinungar ti pag-aamin nun at kasasahan mo. Siklatan. Adalas ka nga magatang nga agas. Ang awan dito buti ka sa ospital. Mabaling ka din nurse nga siklatan ti kumatang. O sige. O banday mo. Nas ka nga tumarkan. Paman nga makapangan ka. Tingar igatang ko, misis. Awan mating bati na kanya kakwarta. Susapo. Sige. Saklat at gumatangan ha. Ang bayadam to ano. Ato may mamatayin ka. Nagmalmalam manong naiming awan. Tibantay ko.
Aging gaman naming nga karabyan na imanisan. Apay nga taka lang. Nana? Apay nga taka lang. Kat kano ko mga ordo mayak, yung magkaampat imayak? Siyempre nagtrabaho ak. Sayang mo di masaldo nga gabsena. Ita, kaasak lang nga nagpampar. Iti asawa. Basta di mo papanak. Dati mo nagtindan natin. Amon ti asawa nagsunugyan ta. Baka no, dahil yung tumodi ngayon may kuntoy. Ana, hindi kasto nga kasasahad ko. Di apa nga sa among ipakaamot ipod ng asawa? Di mo ng asawa? Uno saan kat ni Melchor? Uno dagiti imo na nga lalaki ti biyag mo sakpay kanya. Awan ti among kapakakuntakan ka na kuwada. Di, i-post mo ti kasasahad mo ti social media. Ha? Sige. Mangan ka. Nanganak ko. Sakbay nga mic dito. Nakawan ti kwarta. Nakautang ka pa iti nurse nga nagatin ti agas nga naipakat kanya. Sino tagbayad nga dito? Awan kwarta ng ti bangko? Awan. Kita pakaamuamon nagiti lalaki ti biyag mo. Ti asawam ni Melchor. Gusto damat impat-patig mo nga talaga. Ni Rudy. Hindi na gusto katam kanya gidi. Awan ti kontak ko kadakuadaan ko nakman. Dagit anak mo. Siguro, adan trabaho dagit anak mo nginaol na ita. Kaya na. Tagbasbasa pa yung ti college dagit anak ko kini Rudy. Kaya di nagraduate ita nga nabayagan dagit anak mo kini at tanganan. Legal nga asawa. Arnel. Diyan mo sa dun na. Baka nag-retiro ba itan? Diyan mo anong nag-retiro ng servisyo. Nabanggan. Namaturo ka doon. Ginawag ka sa nulahin. Nung makaturong kan, panawang kan. Anya? Panahon lang madlang. Awang katwang ang batang. Sublik ba lang di balik ko Tidak natin pamilya. Hanggang matasikat asawa. Saan may magam kanya kisan data? Saan ko nga problema pa iti problema? Saan nga siyak tipod ng asawa? Bagpay may kasarungkaran. Yung dahito yung tumawad nga sa sarungkaro kayo ka. Saan ako nagsubsubli? Kasanong tigastusay? Na? Hambay sa lusudom kanyang kasanong tigastusay? Hanggang mat asawa? Siya kagidin na pagkasutak na dakkel? Siya kagidin ti pagpagproblemaak? Isusapo ya? Kanak mo lang ipatpatig na. Mailiwak lang No kahit ko trumaman sa mali. Ngayon bakit ka man gamin Sanggan nga na imas. Masawam kanyang isang data. Hindi kasta nga kasasaan ko. Nakaturog ak manunimik at makariingang iti pumarbangon awan ni Sani. Manunimik, nagsangsangit ak. Hindi ito yung mapaspasama kanya. Sa dinuit, ti ayanda. Hindi ka din nakadong. Manong nami kabigatan na imbag ti may ni Emma. Emma, imbaga ni Sani nga saan nga agsubsubli. Kinawan ti kwartang imbati na umpos kwarta. Alangan mat nga siya, friend. Iti ang kastos. Anong to sawan di asawak? Nga da di abroad. Garawet ti ornumi? My God. Di ka tumit nga mintimngag kanya. At dalangot iti ni Melchor nga nangalawat kang ka, nangawat iti kasat mo. Naman natin naramid mo. Nasunod mo, nagsugal ka.
Naglalaki ka manen. Ang dalangarod lalaki mo, kabayatan naglalaki ka manen. Paunay ka. Kasarita ka doktor, no anya talagang sakit mo. Kanuan niya't kasapulan. Bahala ka. Saan ka siya problema? Friend, please. Awanin sa bali pa nga. Umay dito, ino sana si ka. Sakit din nga rin na problema. Tung palik na di ko na ni Sani. Di ko na. Picture nak, please. I-post nak ti social media. Barbaring no. Masyan kanyak. Dagit inaskan nga mga asi kanya. Nang ron ano. Anda na ka ng sakit ko. Sige. Datag peso nga mga kapipintas. Ibagam amin kanyak tinagan di kita lalaki tibiyag mo. Ni Arnel nga asawam. Sino pa'y? Imbagak man. Sino pa'y? Imbagak man. Sino pa'y? Imbagak. Bagman na matandaan. Sino pa'y? Ni Melchor. May kamano ni Melchor? May kalima? Kalpasan na? Ni Sani. Ang pinanawan na ka ni Sani. Ano na nga nagita anak mo? Kaya ni Arnel? Imbagak. Ni Melchor. Imbagak. Sige. Picturean ka. Ala. Hindi medyo lang mo tinakakaasi ah. Sige, hindi mo ikatanda ko ang kabilang tagbong mo. Namuda nga talagang dakat emergency nga kasasaad. Deta. Awan mo tinpindas mo siya. Apay nagalistong imrest. Manuhal daw. Awan pa yun. Duhal daw mo dito yung hospital lang. Anat lang ka din. Diyos ko. Kaslasaan nga si Kan. Ano na ito sakit mo? Apay nakalisto ka matan nga. Datan ti doktor. Pagsalutsuda mo. Doktor. Ano't relasyon niyo ti pasyente? Best friend, doktor. Dadi may drabi. Sukat iti asawa, misis? Saan, doktor? Asawat sa bari na niya. May kiasasawa lang. Una ta dududwa kay pa lang may nang bisita. Sigon ka rin iti pagsalsalutsuda. Delegado ti kasasaad mo, misis. Ngano saan nga may pakatusos to. Kas mo obserbara. Hindi mo ka di ma-obserbaran tiriknam. Saan mo, doktor? Sika, misis. Misis ka maten? Uwan, doktor, emat na nga. Sika, ema. Isang arad nga mas dawak. Hamat pa kasto tilanganan, doktor, idi. Idi kalman. Hindi ang kapuwak dito. Idi bantayak. Kalpasang nga. Namo ka na to eh. Masapo na magatang tiagas. Tapno sang alis to. Idi panagwaras din. Tiyan niya, doktor. Di cancer. Di cancer cells. Cancer? Nadahan di cancer, doktor. Hindi ko madamong pala nga marik ti amin. Nagpakita ka kuman nga takos. Barabaring no. Naagasan ka pa eh. Sige. Aramidan nyo ti amin na pasusan nga moyo. Kasapulat kadak panagkalan nga kwarta para inton biga. Iti may sagana nga. May sayangkat. Operasyon. Saan operasyon? Kasapon na may pakat. Tigit gusto ng agas. Nangingina. Kasapulo ang parehente. Panagdialysis mo. Komplikasyon ng sakit mo, misis. Pati kidney mo. Kidney. Diyos ko, nakapsudan. Tiriknam, tibagim.
Isunasuan nga may pakadigit ang agas. Tususto nga medisina. Baka no, saan nga bulan, no di kat aldaw lang yung tinabatbati. No, yung pangayat ti matahay. Kahit ko may pautak dito lupong. Yung pangayat ti matahay. Sige, panawakan. Emma, aramidin mo ti amin. Sige, friend. Aramidin. At panawagan na kini Mitya. Inaganak amin di kiti nagkarelasyon ng mga lalaki. Kaasawam, kandi kita anak mo. Manong Nemi, inaramid na sa naimpakita kaniya, na-upload. Gore talang reaction. Agore talang ti comment. Sa puluman, iti Facebook. Nagiti, posible nga. Kaya sa awak ni Arnel, nagiti duwangan na ko keng kuwana. Bam, yoray tayo na. Yoray ta. Alis to na ito eh. Baka agbayra lang sigod. Ado manong nemi di kadag kong kumek ngagsalsaludsud, nuan niya ti klase ti sakit ko. Kas imbaga ti doktor manong nemi insungbat ni Emma. Aking ka manong nemi nga adon di kiti umay, di kiti vlogger manong, kan di kiti daduma pa nga grupo. Umaydak man tin-interview. Mrs. Awan ti magdanagan. Nagkasagana kami nga. Mang titulong. Nuan yaman ting. Pagpatigan titulong ni. Grabe di kasad mo. Nakasalita ka mismo ti doktor. Kat nebaganit ka siya. Yamanak. Mauling ka din nga. Interview na ka. Nga i-live. Iti Facebook. Sige. Sige. Okay? Manong nemi dinamagda kaniyak no asin no ti asawa. Diyan ka mo itantiyan na. Kanya ka mo, no? Nagretiro ni serbisyo. May isang soldado. May destino ini ti adayo. Kaya natin ka po na nawapin nga. Mamaten, no ti mapanawan kit mailiw. Alay ko man ito akong daway. Makisarita kang kuana. Kaya nagitito ang anak ko keng kuana. Taintugot na nagitito ang anak ko, itinakidestinuan na. Itinaksina kami. Arnel, June, Ken, Lilibet, atuyan ti inayo. Arnel at ito'y asawa. Kadawat ti tinlaos. Dawat ti pamakawan. Makariknan tinalaos ka pa nagbabaw. Kasyandak. Pakawarindak kuma. Tulungan dak kuma. Manong nemi, no aniya, iti pa nagpanawagag, iti imo nga vlogger nga nang interview kanya. Kastamat manen, manong nemi, tinaramid ko, iti sumaruno. Panagpanpanawagag, panagpampakawan ko,
panagpakpakawan ken panagpatulong ko. Wan manong panagpakpakawan ken panagpatulong ko, iti mo na nga pamilya, dagiti anak ko, dagiti lalaki manong nemi, nga inayat ko, nga nangayat met kaniyak, ni Melchor, ken dagiti dua, nga anak ko ken kuana, kanda dumapay, dagiti gagayem ko, dagiti kaopisina ka dati, dagiti kabagyak, agsapsapulak ti tulong, dakkel ti magastos ko, iti agdamay ta ka sa saad ko. So nga tulungan dak kuma, pakawanan dak, ken tulungan dak kuma. Manong nemi, dagiti vlogger, ti may sakang runan na mga tultulong kaniya. Imawan sa bali manong nemi nga mangbambantay kaniyak no saan nga ni Emma. Iso ti muna kasarita da, dagiti mayat amang bisita, mangtulong kaniyak, sakba nga dumanon ta kaniyak, dagiti mayat amang interview kay nagsaludsud. Matlata sardahay manon nemi, di medisina may papay, panagdialysis ko. Ngam no kitak tilangak manong nemi, iti sarming, iti cellphone, no ibidyo, ti bagi, sana na kaslakan, sana na siyak, kasla saan nga siyak, ti siyak. Imagine ito nga langak, iti kasto nga lagak ang mga nusanda ko nga malasin pa digiti nasikin nga manglasin kanya hawang pa ipulos ti comment kuno nyaman nga response ti asawak digiti anak ko ni Melchor ken digiti anak ko uri suta kumatlahan kuma iti makabuya ken mangtet iti comment sa dinoitan ti ayanda. Tsaka mawatan Amin nga impos ti kiti vlogger ket nag-viral amin. Mamonitor no addag comment sa jay kada kiti duwa nga pamilyam. Duwa nga pamilyam ko na ka. Ti pamilyam kina Arnel kani Melchor. Ngimawan. Siguro saan da handa pa nakita ngim naka-imposible. Bunusan ket amudan ngem sanda ka mapakawan. Nagtangkad matan ti puso da. Nadak man lamo ka asyan. No di na ko mapakawan, ore matlang sang kabasit kumamit ati, may tulong da kasanon no awan na kiti vlogger. Sa ano no maibos. Kasanon no awanin ti mang tulong kanyak sa sinupay. Amom, Chari. Nagapapa kami pa yun ti asawak. Kastabat ng uong tandak na papakin ni mama. Kaya nagiti anak ko. Api nga nung kasyak. Di ka matngarod mabaling ang panawan, friend. Pagpilpilinak pa yun ti asawak. No isuuno si ka. Ano ya? Kastabat ti ko na nagiti anak ko. Napapakin ni mama. Sige, friend. Kumapagtarang kalaunayan kahit may ipit kan. May anak latan. Chari. Itulong konti amin. Isuko konti amin. Chari, may balakad ko. Tilang mangmangig ko pagpakawanam ket dagiti nakabasulam ti pamilyam, ti dua pamilyam. Nabanot mo ka din nagkumpesar nagpakawan kini Apo Diyos. Iso ti kang runaan nga pagpakawanam, pagpakpakasyam. Italek mo keng kuha ti amin. No, talaga nga panawanan tapno matay kan,
awat ang tigasat mo. Isukumon ka ni Apo Diyos. Yung nukas pagarikan, na kahit palang na Apo Diyos nagpaot tibiyag mo, ipagpakaasim nga maimbagan ka. Tapnog baling kanton nga nasingpet. Naurnos ton tibiyag mo. Agin daw nga iti Diyos. Ngay ka nakapay iti sa baling ang biyag. Tapno ti kasta. Kat masulnitam dagiti nagkurkurang. Kasta nga rod tinaramid ko manong nemi dandani inwaran oras ngagkarkaragag. Napasnek ka pa nagkararag manong. Nakapaspasnek. Na ore la ka naka mas dep tibado kadagiti luwa manong. Nagsangsangita kapatid na laos nga nagbabawik. Nagbabawik. No mapasublik la kumati amin. No may babawik kumati amin. No aping amin nga kasi dyan nagbaling nga turong iditibiyag ko. Na adaanak iti pamilya anak inaramid ko. Na adaanak ti may kadwa pamilya iso na ito ti pamilya kini Melchor ng anyat inaramid ko. Sa anak sardeng nga kadagiti nagsusublat nga lalaki. Sa dinuitan ti ayanda, ang umalaore may salaeng nga makita kumanga may sumarungkar mo na comment itis ang viral iti Facebook. Sa dinutayan niyo itan. Ala, saan kamet kindi nga mababalaw lusandak man nga mapakawan. Intalag kong kinihapod Diyos ti amin. Kat agyamanak at damay sagay niya makaski ni Emma. Na saan nga mang pampanang amang baybay akan niya. Gaging kakarag ito ay manong nemi. Impagpakaasik pa ay manong nemi kini Emma nga iso kumati mangisurat. Dito ipakasalitaan. Tapno ni kasta kahit may basa kadagiti letter reading. Amay saka anapilik manong nga nang ipatuludan. Barbaring ko na numabayan iti page mo, kadiso ti pakariingan, tirik na, dagiti rumping amang tulong kanya. Kat sabi ko, taadadan to madlahingin, nga umay mangkita kanya. Taore matayak ton, basta lagi di mangig ko, ti panang pakawanda kanya. Balakadandak man, manong nemi, nuan niya tinasya at ngaramidak, tapno, masolusyonan ti problema. Ti problema no kasano. Nga, makita kasano kananya taramidag. Tapno mapakawan, ken matulungan dak dagiti pamilya. Ore kumalahing dagiti anak ko, ken ni Arnel, ken dagiti anak ko, ken ni Melchor. Ta isuda nga rod dagiti anak ko. Tada kiti ang lalaki nga nagbaling nga karelasyon ko, saan ko idahagap kabagyan. Dagiti orang lakuma, dagiti anak ko, ti may mangkita kaniya, para iti maudi ang undaway. No talaga na ikarin, nga mabilbilang iti aldaw, iti biyak ko. To'y nga rod, ag pagpakaasi, nga pagaya mo, Chari. Chari, thank you, Kenga.